Marshall Pick, Kabanata 5202. at dalawa. Masama ito, Han Master. Sa Lucas yung ito, kung ang kinaroroonan ng Master at Disipulo ay natuklasan ng Black Ink Clan, kung gayon hindi sila makakatakas kahit na si Uyang Lai ay isang 8th grade Heaven Opening Realm Master. Iyon ay dahil ang Royal Lord sa Great Evolution Pass ay maaaring makarating sa lugar na ito sa isang kisap mata at patayin sila. Si Gang Lian ay labis na nalungkot nadama niya na ang kanyang Honored Master ay katawa-tawa at walang ingat. Gayunpaman, bilang disipolo, hindi niya maaaring punahin ang mga aksyon ng kanyang Honored Master at maaari lamang kumilos ng maingat hanggat maaari. Dahil sobrang lapit lang nila, hindi nang ahas si Ohiang Lai na sumulyap sa Great Evolution pa sa kalooban kahit na nakatago ang kanilang mga aura at figure. Nag-aalala siya na ang kanyang pabaya na titig ay maaaring pukawin ang pagbabantay ng isang makapangyarihang Black Ink Clan Master kaya naman inutusan niya ang kanyang disipulo na siya sa ang sitwasyon sa paligid ng Great Evolution Pass mula simula hanggang katapusan. Ang likas na kakayahan ni Gang Lian ay hindi lamang nagbigay daan sa kanya na magkaroon ng napakatalam na pangunawa sa anumang paparating na panganib, ngunit pinaliit din ang pagkakaroon ng kanyang pag-iral sa tuwing nais niyang mag-imbestiga ng isang bagay. Sa kadahilan ng iyon, kahit ang Royal Lord ay hindi siya mapapansin hanggat siya ay nananatiling maingat. Ang mga nagdaang araw ay napakapagod para kay Gang Lian. Siya ay palaging tamad. Magkagayon man, kailangan na niyang subaybayan ang sitwasyon sa Great Evolution pas sa lahat ng oras at iulat ang bawat paggalaw sa kanyang Honored Master. Wala man lang siyang panahon para mataranta. Kailangan sabihin na ang kawalan ng ulirat na nakamit sa panahon ng Divine Wandering ay ang kanyang pinakadakilang libangan sa buhay sa ilalim ng mga kalagayang iyon, maaari niyang mawalan ng laman ang kanyang buong isip at makatanggap ng walang kapantay na pakiramdam ng kasiyahan. Mabahong brat, biglang siko ni oyang Lai ang kanyang disipolo dahil matagal na siyang hindi kumikibo. Natarante ka na naman ba? Napatras si Gang Lian at mariing itinanggi. Hindi. Ako ay hindi. Sinusuri ko ang mga galaw ng Black Ink Clan sa Great Evolution Pass. Hindi mo dapat ako laging sinisiraan ng ganyan, Han Master. Dapat kang magtiwala sa iyong alagad. Paanong hindi maintindihan ni Ouyang Lai ang personalidad ng sarili niyang disipolo? Gayunpaman, wala siyang sinabi tungkol sa bagay na iyon at nagtanong lang. May mga pagbabago ba? Walang anumang malaking pagbabago, ngunit tila maraming karagdagang Black Ink Clan master sa apat na pader ng Great Evolution Pass. Parang, tulad ng ano? Tanong ni Ouyang Lai. Parang may pinaghahandaan sila. Sagot ni Gang Lian na walang katiyakan. Kung ay ang mga sulok ng bibig ni Ouyang Lai? Nakatipon sila ng halos isang milyong tropa dito. Halata naman na nagbabantay sila sa pag-atake ng ating army. Ito ay hindi pareho. Umiling si Gang Lian. Bagaman inilagay nila ang kanilang mga tropa dito noong nakaraan, hindi pa sila nakakakilos ng ganoon kalakas na puwersa noon. Ang kanilang kasalukuyang mga paggalaw ay nagbibigay sa akin ng pakiramdam na ang ating human army ay malapit na umatake, at sila ay gumagawa ng mga huling paghahanda. Nagtaas ng kilay si Ouyang Lai. Naghahanda ang Black Ink Clan para sa digmaan. Hindi kaya kumilos si Brother Mi. Ngunit, hindi iyon dapat. Kung kikilos si Mi Jing Yun, tiyak na makakahanap siya ng paraan para makipag-usap sa akin. Hindi siya aatake ng hindi muna ako nagpapalam. Ngunit, kung hindi ito ang North-South Army, kung gayon. Maaaring ito ay ang East-West Army. Kudlit. Mabilis niyang sinuri pa, saang direksyon nakatutok ang depensa ng Black Ink Clan sa ngayon? Kaliwa ba ito? O, tama. Kung ito ay kaliwa, kung gayon ang Black Ink Clan ay nagtatanggol laban sa East-West Army. Kung ito ay tama, kung gayon sila ay nagtatanggol laban sa North-South Army. Sagot ni Gang Lian. Mula sa kinatatayuan ko, sa kaliwa. Mayroong higit sa isang dosen ng Territory Lord na nakatayo sa mga dingding at nakatingin sa malayo. Napakunot nuo si Oyang Lai sa mga salitang iyon. Ang Black Ink Clan sa Great Evolution Pass ay tila nagbabantay laban sa isang bagay mula sa direksyon ng East-West Army. Ngunit, kung ganoon nga ang kaso, bakit hindi muna ako nakipagugnayan sa East-West Army? Nagpaplano ba ang East-West Army na salakayin ang Great Pass ng mag-isa? Si Shan ay hindi maaaring maging walang ingat, tama. At saka, kahit hindi mapagkakatiwalaan si Siang Shan, ng Old Ancestor. Kudlit, habang nagdududa si Ouyang Lai, biglang sumimangot si Gang Lian. Honored Master, naramdaman kong may nanggagaling doon. Ano ito? Ang Royal Lord ba? Nagulat si Ouyang Lai. Umiling si Gang Lian. Hindi ito ang Royal Lord. Walang pakiramdam ng panganib na nagmumula sa presensyang iyon, ngunit ang aura ng darating ay napakalakas. Napakalakas. Hindi maintindihan ni Ouyang Lai ang sinasabi ng kanyang disipolo ngunit naunawaan din niya na ang kanyang disipolo ay hindi magsasalita ng walang kaparirikan. Sa makatuwid, siya ay nagdamdam sa katotohanan na hindi siya maaaring kumilos ng walang ingat habang siya ay kasalukuyang nasa posisyon na ito. Kung hindi, maaari niyang pinalawak ang kanyang divine sense upang makita ang kanyang kapaligiran. Sa kabutihang palad, hindi na niya kailangang suriing mabuti ang kanyang paligid dahil hindi nagtagal matapos magsalita si Gang Lian, nakita ni Ouyang Lai ang malakas na presensya na binanggit ng kanyang disipolo. Ito ay tiyak na napakalakas. Kahit na may malaking distansya sa pagitan nila, malino na lumilipat ang aura sa walang laman. Gayunpaman, ang nakapagtataka sa kanya ay ang aura ay medyo magulo at komplikado sa kabila ng pagiging napakalakas. Parang nabuo ang presensya mula sa pagsasanib ng hindi mabilang na aura. Sa sandaling pumasok sa kanyang isipan ang kaisipang iyon, ang ekspresyon ni Ouyang Lai ay nagbago ng gusto. Ang presensya ay ganap na hindi katulad ni Oyang Lai at ng kanyang disipulo, na kumilos ng maingat upang hindi sila matukoy. Mahigit sa isang dosen ng Territory Lords ang magkatabi sa matataas na pader ng Great Evolution Pass na nakaharap sa Wind at Cloud Pass. Sa ilalim ng kanilang malakas na pangunawa, malinaw nilang nakikita ang napakalaking aura na nagmumula sa Human Race Army na halos kalahating araw na paglalakbay ang layo mula sa Great Evolution Pass. Ang aura na iyon ay katulad ng isang nakabukang talam na umuusad ng walang tigil ito ay lubhang kahanga-hanga at nakakatakot. Bagamat ang Territory Lords ay naglabas na ng iba't ibang engrandeng pahayag pabalik sa meeting hall, hindi nila maiwasang bahagyang mapangiti pagkatapos maramdaman ang papalapit na aura. Nabaliw na ba ang mga tao? Hindi makatwiran para sa kanila na direktang umatake ng walang kaunting intensyon na itago ang kanilang mga intensyon. Masyadong mababa ang tingin nila sa Black Ink Clan. Nang makitang malapit ng dumating ang Human Army, ang Black Ink Clan ay hindi na natiling walang ginagawa. Habang ipinaabot ng mga Territory Lord ang kanilang mga utos sa kanilang mga nasasakupan, hindi mabilang na Black Ink Clansmen ang kumilos. Sa isang kisap mata, ang buong Great Evolution Pass ay parang may paparating na bagyo. Isang malamig at nakamamatay na kapaligiran ang bomb alot sa buong Great Pass bilang resulta. Honored Master, masama ito. Human Race Army ito. Makalipas ang kalahating araw, biglang nagpakawala ng kakaibang sigaw si Gang Lian. Si Ouyang Lai ay mukhang malungkot ngunit na natiling tahimik. Ang totoo ay nag-isip na siya tungkol sa kahihinatnan na ito. Ang napakalaki ngunit hindi maayos na aura na iyon ay malinaw na pasulong na marcha ng isang army. Bukod pa rito, ang tanging maaaring magmula sa direksyon ng Wind at Cloud Pass ay ang Great Evolution Pass East-West Army. Ano ang sinusubukang gawin ni Siang Shan? Nililigawan ba niya si kamatayan? Kudlit, hinawakan ni Ouyang Lai ang communication device sa palad ng kanyang kamay at ang kanyang divine sense ay lumakas, sinusubukang makipag-usap sa kabilang partido. Gayunpaman, wala siyang natanggap na anumang tugon. Kalokohan. Kudlit, sinumpa niya si Siyang Shan sa kanyang puso. Ano ang iniisip ng mga old ancestor? Hindi ako makapaniwala na pinayagan nila ang isang hanggal na magsilbi bilang commander ng Eastern Army. Ang East-West Army ay malapit ng mamatay sa ilalim ng kanyang pamumuno paano haharapin ng North-South Army ang pagbagsak kung ang East-West Army ay nawasak? Dapat ba nilang baliwalain ang sitwasyon? O, gawin ang kanilang makakaya upang iligtas ang kanilang mga kasama? At saka, hindi ba alam ng East-West Army na imbestigahan ang sitwasyon sa Great Evolution Pass bago kumilos? Paano sila magiging walang ingat? Masyadong mababa ang tingin nila sa Black Ink Clan. O, inakala lang ba nila na walang gaanong Black Ink Clansmen sa Great Evolution Pass? Kudlit, nakita mismo ni Ouyang Lai na mayroong halos isang milyong tropa ng kaaway sa Great Evolution Pass. Mayroon ding isang royal lord na personal na namamahala sa lugar na ito, kaya kalimutan ang East-West Army na kumikilos ng mag kahit na natipunin nila ang lakas ng buong Great Evolution Army, hindi nila magagawang masakop ang Great Evolution Pass sa maikling panahon. Paano ang Old Ancestor? Kahit na gusto ng East-West Army na kumilos ng walang ingat, bakit hindi sila pinigilan ng old ancestor na nangangasiwa sa army? Kudlit, napakaraming bagay ang tungkol sa buong sitwasyong ito. Sigurado ka ba na ang East-West Army iyon? Bagaman ito ay halos tiyak, ito ay kinakailangan upang ay verify ang katotohanan. Tumango si Gang Lian. Nakikita ko na sila ngayon. Walang duda na ito ay Human Army. Nadurad ang puso ni Ouyang Lai. Matagal bago siya nagtanong. Ilang tao? Sa sandaling ito, maaari lamang siyang umasa na ang East-West Army ay hindi na ibigay ang lahat ng puwersa nito sa pag-ataking ito. Kung iyon ang kaso, kung gayon ang mga pagkalugi ay hindi masyadong malaki. Sumagot si Gang Lian. Sampu-sampung libo. Hindi napigilan ni Ouyang Lai ang sarili na magmura ng galit. Ang batang bafo na iyon ay hindi kwalipikadong lumahok sa kung pagpaplano. Kudlit, nakikita na ni Ouyang Lai ang kompletong pagkalipol ng East-West Army. Gayun paman, napakaraming tao. Mayroong hindi bababa sa libong aura. Sagot ni Gang Lian. Nagulat, lumingon si Ouyang Lai sa kanyang disipulo. Buksan mo ng mas malawak ang iyong mga mata at tumingin ng mabuti. Ilan na ba? Umiling si Gang Lian. Hindi ko maibigay sa iyo ang eksaktong numero, Han Master, maaaring matuklasan ako kung pagmamasdan ko ng mabuti, ngunit sigurado akong mayroong nasa pagitan ng libo hanggang 70,000 katao. Sa pagsasalita ni Gang Lian ng may katiyakan, maaari lamang itong mga hulugan na hindi siya nakakita ng mali. Natarante ka agad si Ouyang Lai. 60,000 hanggang 70,000 katao. Saan nagmula ang 60,000 hanggang 70,000 katao? Kudlit, ang puwersa ng East-West Army at North-South Army ay dapat lamang maglaman ng humigit kumulang 30,000 sundalo bawat isa. Pagsamasamahin man nila ang kanilang puwersa, magkakaroon lamang sila ng mga 60,000. Dahil ang army ay nagmula sa direksyon ng Wind at Cloud Pass, kung gayon ito ay maaaring ang East-West Army lamang. Kaya paano nadobol ang kanilang mga numero? Hindi kaya nagsanib puwersa sila sa North-South Army. Ngunit, si Jing Lun ay hindi nagpadala ng sinuman upang ipaalam sa kanya ang tungkol sa sitwasyon. Masama ito, Han Ord Master. Ang East-West Army ay direktang patungo sa Great Evolution Pass. Masama ito, Han Ord Master. Papasok na ang East West Army sa attack range ng Great Evolution Pass, ngunit hindi sila nagpapakita ng mga palatandaan ng paghinto. Masama ito, Honorord Master. Nagsimula ng umatake ang Black Ink Clan. Ang mga frontline ng East West Army ay dumanas ng matinding casualty. Ito ay masama, Honorord Master. Sa tuwing sumisigaw si Gang Lian, nadudurog ang puso ni Oyang Lai bilang tugon. Sa kabila ng pagiging isang makapangyarihang 8th Grade Heaven Opening Realm Master, halos hindi niya makayanan ang pagkabigla sa sandaling ito. Natukso siyang harangin ang kanyang mga tainga upang hindi niya marinig ang mga salita ng kanyang disipolo, ngunit hindi man siya nakinig, hindi maihiwasan ang pagkatalo ng East-West Army. Isinaalang-alang pa niya ang pagkuha ng panganib upang bigyan ng babala ang East-West Army tungkol sa sitwasyon sa Great Evolution Pass. Gayunpaman, nagdadala pa rin siya ng isang kislap ng pag-asa na lahat ito ay bahagi ng diskarte ng East-West Army mayroon silang proteksyon ng isang old ancestor, kaya maaaring may ibang resulta kung ito ay dumating sa isang away. Sa kasamaang palad, tila ang mga iyon ay walang iba kundi ang kanyang mga inaasamasam. Honored Master, may kakaiba. Biglang napansin ni Gang Lian. Ano? Mataimtim na tanong ni Ouyang Lai. May kakaiba sa army. Kahit na sila ay inaatake, wala sa kanila ang lumalaban. Sampu-sampung libo sa kanila ang bumagsak sa napakaikling panahon, ngunit walang mga palatandaan na sinusubukan nilang labanan. Higit sa lahat, walang mga bakas na nagpapahiwatig ng pagkamatay ng mga Heaven Opening Masters. Matapos banggitin iyon ni Gang Lian, biglang napagtanto ni Ouyang Lei ang kakaibang sitwasyon. Tama. Kudlit. Karaniwang naiwan ang mga bakas kasunod ng pagkamatay ng sino mang Heaven Opening Realm Master. Ang pag-iwan sa mga nasa ibaba ng high-grade Heaven Opening Realm, ang fenomeno na sumunod sa pagkamatay ng isang high-grade heaven opening realm master ay lubhang kapansin-pansin. man, hindi pa niya naramdaman ang kababalaghan na dapat mangyari pagkatapos ng pagkamatay ng nag-iisang high-grade master. Sampu-sampung tao ang namatay sa larangan ng digmaan, ngunit wala sa kanila ang naging high-grade heaven opening realm master. Walang kabuluhan iyon. Higit pa rito, ang mga aura ng Heaven Opening Realm Masters ay patuloy na naglaho sa bawat pagkamatay na naganap, na wala rin kabuluhan. Sa kabilang banda, nagpatuloy ang mga pag-atake ng Black Ink Clan ng walang tigil. Ang iba't ibang artifact at spirit arrays na naset up sa kahabaan ng mga pader ng lungsod ay sumabog ng buong lakas, na naging mapangwasak na mapangwasak na kapangyarihan na Omar Eros sa Human Race Army. Malinaw na nakikita ni Oyang Lai ang mga paggalaw na ito. Gayunpaman, hindi niya maramdaman ang anumang pag-atake na nagmumula sa panig ng tao. Tila ang mga resulta lamang ng mga artifact at spirit arrays ay nagnangalit sa buong larangan ng digmaan. Walang pagsabog ng world force sa lahat. Ang East-West Army ay hindi lumalaban. Bakit hindi sila lumalaban? Kudlit, Marshall Pick, Kabanata 5203. Ang Human Race Army ay ganap na nabura. Kahit na sa pamamagitan lamang ng pagmamasid sa malayo, parehong nararamdaman ni Ouyang Lai at ng kanyang disipolo ang abnormalidad ng Human Race Army. Sa makatuwid, imposibleng nabigo ang makapangyarihang Black Ink Clansmen na iyon sa Great Evolution Pass na makita ang kakaiba. Ang totoo ay mas maaga nilang napansin ang abnormal na ito kaysa kay Ouyang Lai at sa kanyang disipulo. Dumating ang Human Race Army na may libo hanggang pitumpung libong katao na may napakalakas na puwersa. Bagamat ang Black Ink Clan ay tila walang pakialam sa bagay na ito, ang totoo ay tumugon sila sa pag-atake ng may matinding pag-iingat. Sa makatuwid, hindi ipinadala ng Black Ink Clan ang kanilang mga tropa para lumaban sa kawalan. Ang kanilang kasalukuyang diskarte ay katulad ng ginawa ng human race sa Great Evolution pas mahigit 30,000 taon na ang nakalilipas. Umasa sila sa mga depensa ng Great Pass at gumamit ng iba't ibang artifact at arrays upang tamaan ang Human Race Army mula sa malayo iyon ang dahilan kung bakit ang mga spirit array at artifact na nakaset up sa mga dingding ay nagsimulang sumabog sa hindi mabilang na mga pag-atake sa ilalim ng utos ng Territory Lord sa sandaling ang Human Race Army ay pumasok sa kanilang attack range. Ang kalidad ng mga spirit array at artifact na ito ay hindi maihahambing sa mga nasa ibang Great Pass. Bagamat ang kanilang bilang ay malaki, ang kanilang lakas ay lubhang mababa. Hindi iyon matutulungan dahil ang mga artifact refiner at array masters ay napakabihirang sa Black Ink Clan ang kanilang tanging pinagmumulan ng Artifact Refiners at Array Masters ay nagmula sa Black Ink Disciples na napinsala ng Black Ink Strength. Maraming Black Ink Clansmen ang nagtalaga ng kanilang sarili sa paglilinang ng Dao ng Artifact Refining at ng Dao of Spirit Arrays sa mga nakaraang taon, ngunit dahil sa pagkakaiba sa lahi o iba pa, ang Dao of Artifact Refining at ang Dao of Spirit Arrays ng tao. Ang lahi ay hindi maaaring ganap na makabisado ng Black Ink Clan hindi kailanman makakamit ng Black Ink Clansmen ang mga makabuluhang tagumpay sa mga daw na ito. Sa makatuwid, ang kalidad ng mga pinong artifact at ang mga inihandang spirit array ay nanatiling napakababa. Natural lang na hindi rin masyadong kahanga-hanga ang kanilang lakas. Gayunpaman, ang mga paghahanda na tumagal ng mahigit 30,000 taon ay nagbunga ng medyo malaking bilang ng mga spirit array at artifact. Ayon sa pagtatantya ng Territory Lords, maaari silang magdulot ng ilang casualty sa Human Race Army sa pamamagitan ng paghiram ng kapangyarihan ng mga spirit array at artifact na ito. Gayunpaman, inaasahan nilang mababa ang bilang ng mga nasawi. Hindi naman mga tanga ang mga tao. Natural na alam nila kung paano bumuo ng mga depensa bilang paghahanda sa kanilang pagsalakay. Sa anumang kaso, ang pinakamahalagang kadahilanan ay ang pagbabawas ng pagmamataas ng tao sa isang binga salungat sa kanilang inaasahan, nang sumiklab ang digmaan, ang kapangyarihan ng mga spirit array at artifact na ito ay nakamit ang hindi inaasahang epekto na ikinagulat ng buong Black Ink Clan. Sa ilalim ng takip ng hindi mabilang na mga sinag ng mga ilaw, ang mga tao ay bumagsak na parang langaw at sumabog sa kamatayan. Ang kinalabasan ay parehong ikinagulat at ikinatuwa ng Territory Lords. Bagamat hindi nila alam kung bakit napakahina at marupok ng human race, masaya silang makita ang ganoong resulta. Gayunpaman, habang ang Human Race Army ay mabilis na lumiliit sa bilang, ang sitwasyon sa larangan ng digmaan ay naging kakaiba. Nahaharap sa napakaraming pag-atake mula sa Black Ink Clan, ang Human Race Army ay hindi nagpakita ng intensyon na lumaban o ipagtanggol ang kanilang sarili. Hindi mahalaga kung gaano karaming mga tao ang namatay, iniyuko lamang nila ang kanilang mga ulo at sumugod sa katahimikan. Para bang hindi nila alam kung paano isulat ang salitang kamatayan ang labis na ikinabahala ng mga territory lord ay walang mga palatandaan ng mga kababalaghan na dapat na dumating sa pagkamatay ng human race. Bukod doon, nasaan ang human warships? Kahit sa ang theater iyon, ang pinakamalaking pag-asa ng human race pagkatapos ng Great Passes ay ang kanilang mga warship na nagsisilbing parehong nakakasakit at nagtatanggol na mga tungkulin. Bagamat mahigit 30,000 taon na ang lumipas mula noong huling beses na nakaranas ang Great Evolution Theater ng isang tunay na digmaan, na ang Territory Lord sa mga naruroon ay hindi na muna sa isang army na magbigay ng mga reinforcement sa Asher Void Pass at Wind and Cloud Pass kahit isang dosenang beses. Sa loob ng panahong iyon, sa makatuwid, sa pangkalahatan ay nakikipaglaban sila sa lahi ng tao kada ilang daang taon. Lahat sila ay may malalim na pagunawa sa lakas ng mga worship na ginamit ng human race at hindi hindi makakalimutan ang mga ganitong karanasan. Ito ay malinaw na hindi pang karaniwan na walang ni isang warship na kasama nitong human army na may ilang sampu-sampung libo. Wala pang isang oras ang lumipas mula noong pumasok ang human army sa hanay ng pag-atake ng Black Ink Clan, ngunit pagkatapos ng maikling panahon, ilang libong kaaway na lang ang natitira mula sa orihinal na sampu-sampung libo kasunod ng utos mula sa Hongdi, dahan daw ang hamupa ang walang katapusang huni ng mga spirit array at artifact sa pader ng lungsod. Ang iba't ibang mga anomalya ay masyadong halata, kaya paano niya hindi mapapansin ang mga ito? Kahit na ang iba pang mga territory lords ay napansin ang kakaiba ng sitwasyon ngayon sa ilalim ng pagbabantay ng Territory Lords, ang natitirang ilang libong tropa ng Human Race Army ay patuloy na direktang nagmarcha patungo sa Great Evolution Pass at hindi nagtagal ay dumating sa loob ng ilang daang kilometro mula sa mga pader nito. Sa ganitong kalayuan, malinaw na nakikita ng Territory Lords ang ilang mga pahiwatig tungkol sa kakaiba ng sitwasyon. Kumunat ang luon ni Hongdi at inabot ang isang bagay na nasa harapan niya. Isa sa mga kowal ng tao, ay nahuli niya at hinayla ang iba pang mga territory lords ay nagmamasid ng may tame time na mga ekspresyon. Ang bagay na nasa harapan nila ay wala man lang sigla. Ito ay hindi isang tao sa lahat ngunit sa halip ay isang uri ng puppet na nakasuot ng isang layer ng damit. Nakakagulat, ang puppet na ito ay nagbibigay ng aura ng isang 6th grade heaven opening realm master. Ito ay naiisip na ang buong human army ng ilang sampu-sampung libo ay binubuo ng mga katulad na puppet. Sadyang napakalaki ng kanilang bilang, at ang kanilang pinagsamang aura ay masyadong malakas kapag sila ay nagsama-sama, kaya't mula sa malayong lugar, kahit ang mga territory lords ay hindi nakapansin ng anumang kakaiba. Bilang resulta, napagkamalan ng Black Ink Clan na ang Human Race Army ay naghahanda sa pagsalakay sa Great Evolution Pass. Ano ang sinusubukang gawin ng mga tao? Ang isa sa mga territory lord ay ganap na nataranta na natiling tahimik ang ibang territory lords dahil wala ni isa sa kanila ang nakakaalam ng intensyon sa likod ng mga aksyon ng human race. Mabilis na pinamunuan ni Hongdi. Tiyak na may dahilan ang kakaibang sitwasyong ito. Hindi naging madali ang pagpino ng libu-libong puppet. Ang mga tao ay dapat na nagpaplano ng isang bagay upang maranasan ang lahat ng pagsisikap na ito. Kailangan nating iulat agad ang bagay na ito sa Royal Lord. Pagkasabi niya noon, tumalikod siya at umalis na may hawak na puppet maliwanag na makikipagkita siya sa Royal Lord. Sa labas ng Great Evolution Pass kung saan nagtatago si Ouyang Lai kasama ang kanyang disipulo, nakamasid si Gang Lian na nakakunot ang nuo. Honored Master, ang Human Army ay ganap na nalipol. Karaniwang sapat na ang balitang iyon para mawalan ng pag-asa ang sinuman. Gayunpaman, sa puntong ito, medyo kumalma si Ouyang Lai matapos mapansin na may kakaiba sa sitwasyon bagamat hindi niya naiintindihan ang nangyari, natitiyak niyang bahagi ito ng diskarte ng East-West Army. Nang magdesisyon siyang bumalik sa Purifying Black Ink Battleship at makipagugnayan kay Mi Jing para magtanong tungkol sa bagay na ito, isang banayad na reaksyon ang nagmula sa communication bid na nasa kanya. Mabilis niyang kinuha ang communication bid at itinoon ang kanyang isip dito. Ito ay isang hindi pamilyar na divine sense na nagsasabing siya siyang kay mula sa East-West Army ng Great Evolution Pass ang taong ito ay nagclaim din na may impormasyong militar upang iulat at tinanong siya para sa kanyang lokasyon. Si Ouyang Lai ay naghihintay para sa East-West Army na makipagugnayan sa kanya, kaya ngayong sa wakas ay nakipagugnayan na sila, agad niyang sinabi sa kabilang partido ang kanyang lokasyon. Ilang sandali pa, isang figure ang tahimik na tumakbo mula sa malayo. Hanggang sa ang figurang iyon ay nasa loob lamang ng isang libong kilometro mula sa Ouyang Lai bago niya napansin ang presensya nito. Ito ay isang kamanghamang hanggawa na nagpahiwatig din kung gaano pambihira ang kakayahan ng taong ito na itago ang kanyang aura. Patuloy na ginabayan ni Ouyang Lai ang kabilang partido patungo sa kanyang kinalalagyan. Pagkatapos ng maikling paghahanap, dumating si Yang Kai sa Universe Fragment kung saan nagtatago si Ouyang Lai at ang kanyang Gang at hindi nila maiwasang magulat. Siguradong matapang si Army Commander Ouyang. Kudlit, mula sa posisyong ito, Kitang-kita ni Yang Kai ang sitwasyon sa Great Evolution Pass dahil halos 30,000 km lang ang layo nito mula sa Great Pass. Si Yang Kai ay hindi nakaranas ng anumang kahirapan sa kanyang paglalakbay, ngunit nagaksaya siya ng maraming oras upang maiwasan ang mga scout ng Black Ink Clan na nagpapatrol sa mga nakapaligid na lugar. Kaya naman ngayon lang niya nakontak si Ouyang Lai. Pagdating sa fragment ng universe, hindi niya nakita si Ouyang Lai kahit saan. Habang siya ay nalilito, nakaramdam siya ng mahinang pagbabago bago ng enerhiya na nagmumula sa malapit at nakatanggap ng isa pang mensahe mula kay Ouyang Lai sa communication bid sa parehong oras. Agad na naunawaan ni Yang Kai at tinungo ang direksyong iyon. Hindi nagtagal bago siya dumaan sa isang spirit array at nakarating sa isang tagong lugar. May dalawang tao sa harapan niya. Ang isa sa kanila ay isang matengkad na mapula ang ulo, habang ang isa naman ay isang binata na mukhang hindi mas matanda kaysa sa kanyang sarili. Gayunpaman, sa ilang kadahilanan, hindi naiwasang isipin ni Yang Kai ang salitang tamad nang tumingin siya sa binata. Tila nagliliwanag ang buong katawan ng binata ng matamlay at walang pakialam na aura. Binabati ni Junior Yang Kai si Senior Ouyang. Kinuyam ni Yang Kai ang kanyang kamao bilang pagbati. Ikaw ba ay mula sa East-West Army? Maingat na sinuri ni Ouyang Lai si Yang Kai. Oo, sagot ni Yang Kai. Bakit parang halos hindi nagpipigil ng galit si Army Commander Ouyang? kudlit. Anong impormasyon ng militar ang mayroon si Siang Shan para sa akin? Bakit hindi nakipagpulong ang East-West Army sa North-South Army? Malungkot na tanong ni Ouyang Lai. Ipinaliwanag ni Yang Kai. Ang East-West Army ay hindi makikipagtagpo sa North-South Army sa ngayon. Mayroong ilang mga pagbabago sa orihinal na mga plano. Pinilit ni Ouyang Lai ang sarili na kumalma at matiagang nagtanong. Ipaliwanag ang sitwasyon. Sa makatuwid, inulit ni Yang Kai ang kanyang nakaraang pakikipag-usap kay ni Jing Lun. Si Ouyang Lai ay orihinal na nakinig na may malungkot na tingin sa kanyang mukha, ngunit ang kanyang ekspresyon ay patuloy na nagbabago habang lumilipas ang panahon. Nang sa wakas ay naunawaan na niya ang buong plano, sa wakas ay lumuwag ang kanyang hindi nasisiyahang ekspresyon. Sabi ko na nga ba, iniisip ko kung paano naging tanga si, si Shan. Kaya ganyan. Hinaplose niya ang kanyang baba. Sa madaling salita, ang army, ng libo na nilipol ng Black Ink Clan ngayon ay mga puppet lang. Nagulat si Yang Kai. Naramdaman ng junior na ito ang ilang paggalaw mula sa Great Evolution pas ngayon lang. Iyon ba ang paglipol ng mga puppet? Tumango si O Yang Lai. N. Ang 70,000 o higit pa ng mga puppet na iyon ay halos nabura ng lubusan. Saglit na huminto, bigla siyang nagpatuloy. Ngayong nakuha na natin ang atensyon ng Black Ink Clan, malamang na kumilos na ang East-West Army, Tama ba? Hindi alam ng junior na ito, pero dahil may plano si Army Commander Siang Shan, sigurado akong maayos niyang inayos ang timing. Bilang karagdagan, nang humiwalay ang junior na ito kay senior Mi kanina, hinutusan ako ni senior Mi na tanungin kung ang Black Ink Clan sa Great Evolution Pass ay nagpapakita ng mga palatandaan ng pagpapakilos. Tumango si Ouyang Lai. Ang Black Ink Clan ay nagtipon ng halos isang milyong tropa sa Great Evolution Pass kamakailan maging ang Royal Lord ay sumugod upang pangasiwaan ang lugar na ito ng personal. Pagkatapos sabihin niyon, hindi niya napigil ang huminga ng mahina. Si Yang Shan, ang matandang fox na iyon. Naakit niya ang Royal Lord dito ngunit pinamunuan niya ang army na salakayin ang teritoryo ng Black Ink Clan sa halip. Iniisip ko kung gaano kagalit ang Royal Lord kapag nalaman niya ang tungkol dito. Walang sinabi si Yang Kai. Sa puntong ito, kasama ang impormasyong natutunan niya kamakailan, nagsimula siyang bumuo ng malinaw na pagunawa unawa sa planong idinisenyo ni Siang Shan. Kaya, napuno siya ng pakiramdam ng paghanga. Kung tama ang hinuhan ni Mi Jinglun, kung gayon ang serye ng mga planong ito ay resulta ng pagharap sa 300,000 reinforcements ng Black Ink Clan. Maaaring naisip ni Siyang Shan ang bagong diskarte na ito noong una niyang natuklasan ang reinforcement army ng Black Ink Clan, at ang lahat ng kanyang mga aksyon pagkatapos ay bilang paghahanda upang maisakatuparan ito. Ang planong ito ay maaaring ginawa kaagad, ngunit ang mga paghahandang ginawa sa marcha ng hukbo ay sapat na upang gawin itong walang palya. Tunay na isang pagpapala para sa Great Evolution Army ang magkaroon ng napakamalayong army commander. Katulad ng binanggit ni oyang Lai kanina. Naakit ni Siyang siya ng Royal Lord sa Great Evolution Pass, ngunit pinamunuan niya ang kanyang army na salakayin ang teritoryo ng Black Ink Clan. Ang mga Black Ink Clansmen na naiwan upang pangasiwaan ang kanilang domain ay tiyak na nasa isang hindi kas siyang sorpresa. Kahanga-hanga rin si Mi Jing Lun. Nagawa niyang mahulaan ang plano ng East-West Army na may kaunting mga pahiwatig lamang kung ikukumpara sa mga matandang fox na ito na nanirahan sa Black Ink Battlefield at nakipaglaban sa Black Ink Clan sa loob ng hindi mabilang na mga taon, pakiramdam ni Yang Kai ay parang blanco ang kawalang muwang. Gayunpaman, bilang isa lamang sa mga sundalo ng Human Race Army, hindi na kailangang mag-isip si Yang Kai. Sa kanyang kasalukuyang cultivation at status, ang kailangan lang niyang isaalang-alang ay kung paano pamunuan ang Don Squad para makapatay siya ng mas maraming kaaway sa larangan ng digmaan kung tungkol sa malaking larawan at deployment ng mga tropa, maaari niyang ipaubaya ang mga ganitong bagay sa mga taong nasa itaas niya. Maaaring siya ay magiging karapat dapat lamang na lumahok sa iba't ibang mga desisyon sa mataas na antas kapag siya ay sumulong sa 8th grade. Marshall Pick, Kabanata 5204, Ang Natarantang Royal Lord Sa loob ng main conference hall ng Great Evolution Pass, ang Royal Lord ay nanatiling nakaupo sa trono ng mga buto gaya ng dati. Bilang karagdagan, mayroong higit sa isang dosenang Territory Lords na nakapila sa magkabilang panig sa ibaba niya. Mahigit sa 30 Territory Lords ang kasalukuyang nagtipon sa Great Evolution Pass. Upang harapin ang Human Race Army na may pitumpung libo na nagmula sa direksyon ng Wind at Cloud Pass, halos dalawang katlo ng Territory Lords ang nadeploy upang ipagtanggol ang mga pader sa ilalim ng pamumuno ni Hongdi. Samantala, ang isa pang ikatlong bahagi ng Territory Lords ay nanatili sa main hall at tahimik na naghihintay ng balita. Ang kasalukuyang pagsasaayos ay dahil sa pagkakaroon ng malaking human race army na nagtatago sa malapit, sa direksyon ng Asher Void Pass. Walang nakakaalam kung kailan lilito ang partikular na human race army, kaya kinailangan ng Black Ink Clan na magtipid ng ilang lakas para sa kanilang mga depensa. Noong una ay inakala nila na ang human army ay magmarcha sa kanila mula sa magkabilang panig at sasalakayin ang Great Evolution pa sa isang pincer maneuver, ngunit taliwas sa kanilang mga inaasahan, isang panig lamang ang nakaranas ng matinding labanan habang ang isa ay nanatiling ganap na tahimik. Walang balita mula sa Human Race Army na nakatalagang mas malapit sa Asher Void Pass, pabayaan ang anumang impormasyon kung saan sila nakatago kung personal na gumawa ng hakbang ang Royal Lord, maaaring matuklasan niya ang pinagtataguan ng Human Race Army. Gayunpaman, ang kanyang kalaban ay nakatakdang maging Human Old Ancestor, kaya kailangan niyang magtipid ng kanyang lakas bago ang laban ng iyon. Habang tahimik na pinag-uusapan ng Territory Lords ang mga bagay tungkol sa paggalaw ng Human Race Army sa kanilang mga sarili, nagmamadaling pumasok si Hongdi sa hall ang talakayan sa pagitan ng mga territory lords ay biglang natigil, at mabilis silang napatingin kay Hongdi. Yumuko ng malalim si Hongdi, Royal Lord, peke ang Human Race Army. Ang lahat ng 70,000 sundalo ay pawang mga puppet na nakabihis para magmukhang totoo. Bukod dito, sila ay lubhang mahina. Halos ang buong army ay nalipol na ngayon. Habang nagsasalita, inihagis niya sa lupa ang nahuli niyang puppet. Ang territory lords ay tumingin sa ibaba sa gulat. Ang buong human race army na 70,000 ay peke. Mga papat lang sila. Kudlit. Samantala, ang Royal Lord na nakaupo sa trono ay bahagyang nagmulat ng kanyang mga mata na may nalilitong ekspresyon. Maaaring isa siyang Royal Lord na may napakalaking kapangyarihan, ngunit hindi siya isang especially iya na nagtatago sa lahi ng tao, kaya natural na imposible para sa kanya na malaman kung ano ang sinusubukang gawin ng mga tao sa maliit na impormasyong nasa kamay niya. Higit sa lahat, kung ang Human Race army ay binubuo lamang ng mga puppet in disguise, nasaan ang totoong Human army? Sa buong taon, ang Black Ink Clan ay labis na nagdusa mula sa pagtataksil ng Human Race sa hindi mabilang na pagkakataon. Nang makita kung paano handang gawin ng mga tao ang ganoong paraan upang pinuhin ang napakaraming mga puppet para lamang maakit ang kanilang atensyon, malinaw na mayroong isang uri ng pagsasabuatan na nagaganap. Ang Royal Lord ay malabo na nakaramdam ng pagkabalisa na dumaloy sa kanya. Sa sandaling iyon, isang feudal lord ang tumakbo sa conference hall mula sa labas, sumisigaw at nadadapa sa paligid sa gulat. Senior Hongdi, nakatanggap ang subordinate na ito ng isang agarang ulat. Lumingon si Hongdi upang tumingin sa direksyon na iyon at natuklasan na ang feudal lord ang namamahala sa Black Ink Nest at pangangalap ng impormasyon mula sa buong theater. Nang makita kung gaano ang pagkataranta ng kabilang partido, maliwanag na may malaking nangyari bumalik si Hongdi sa Royal Lord na may hitsura ng pagtatanong sa kanyang mga mata, at pagkatapos makatanggap ng pahintulot mula sa Royal Lord, tintay niyang tinanong. Ano ito? Yumuko ang feudal lord at iniulat ang sitwasyon. Sa sandaling nakalipas, nakatanggap ako ng balita mula sa Black Ink Nest ng She Chong Territory Lord. Sa kanyang teritoryo, natuklasan nila ang malaking bilang ng mga taong pinaghihinala ang isang human army na binubuo ng mga 30,000 katao sa kabuuan. Ano? Namutla si Shay Chong sa gulat at napatalon sa takot. Siya ay tumakas sa kawalan ng higit sa isang taon ng walang pahinga at sa wakas ay nakatakas sa Great Evolution Pass. Pagkatapos, nakatanggap siya ng utos mula sa Royal Lord at bumalik sa kanyang teritoryo, nagmamadaling nagtipon ng army na humigit kumulang 30,000, at dinala sila sa Great Evolution Pass para tumulong sa pagtatanggol dito. Ito ay tiyak na dahil ang kanyang teritoryo ay medyo malapit sa Great Evolution Pass kaya mabilis siyang nakarating. Sa katunayan, tinipo ng Royal Lord ang lahat ng Territory Lords na ang mga teritoryo ay matatagpuan sa periphery ng Great Evolution Pass. Iyon lang ang tanging paraan upang makatipan ang Black Ink Clan Army ng napakaraming tropa sa Great Evolution Pass ng napakabilis. Siyempre, hindi parang ang mga Territory Lords sa mas malalalim na lugar ay nanatiling walang ginagawa na walang mas mabuting gawin ang bawat isa sa kanila ay nagtipo ng puwersa na nasa pagitan ng 20,000 hanggang 30,000 at naglakbay patungo sa Great Evolution Pass. Ang kanilang gawain ay pansamantalang sakupin ang mga teritoryo na kasalukuyang walang territory lord at manatili doon na nakastandby bagamat si She Chong ay hindi nakatalaga sa kanyang sariling teritoryo at isang puwersa na humigit kumulang 30,000 ang nadeploy sa Great Evolution Pass, mayroong isa pang Territory Lord mula sa ibang teritoryo na pansamantalang namamahala sa kanyang nasasakupan, kaya ang teritoryo ni She Chong ay hindi ganap na walang pagtatanggol. Gayunpaman, laban sa isang human race army na 30,000, ang kakayahan ng isang teritoryo ng Black Ink Clan na lumaban ay kaunti lamang ang Black Ink Clan ay may malawak na pangunawa tungkol sa komposisyon ng Human Race Army. Para sa isang army na binubuo ng 30,000 sundalo, magkakaroon ng hindi bababa sa ilang dosen ng 8 grade master sa kanilang hanay, at bagaman kakaunti ang kanilang kabuoang bilang, bawat tao ay isang elite. Sa aspetong ito, ang lahi ng tao ay ibang-iba sa Black Ink Clan, na ang lakas ay nag-iiba-iba mula sa individual hanggang sa individual. Bukod dito, ang mga tao ay mayroon ding mga barkong pandigma kaya naman agad nabalisa si She Chong nang mabalitaan niyang may 30,000 army ang lumitaw sa kanyang teritoryo. Bigla niyang naalala ang human race army na nakatagpo niya sa daan patungo sa wind at cloud pass at hindi niya maiwasang magtaka. Ang hukbong iyon ay mayroon ding puwersa na 30,000. May pagkakataon kaya? Kudlit, kung talagang ang army ang nakatagpo niya noong isang araw, kung gayon ang territory lord na nangangasiwa sa kanyang teritoryo sa sandaling ito ay malamang na nakatagpo na ng isang mapaminsalang kapalaran kalimutan ang ilang dosen ng 8th grade masters, ang army na iyon ay mayroon pang 9th grade old ancestor na namunguna sa kanila. Ano naman ngayon? Nasaan na ang human race army? Nagaalalang tanong ni She Chong. Umiling ang feudal lord. Hindi ko alam. Nawalan kami ng kontak sa Black Ink Nest sa teritoryo ni Senior She Chong matapos naming matanggap ang ulat tungkol sa nakitang human race army. Higit pa rito, ayon sa mga ulat mula sa Royal Lords Black Ink Nest, ang mid-grade black ink nest sa senior Shei Chong territory ay hindi na makontak. Pati ang mga bakas ng pagkakaroon nito ay nabura na. Agad na namutla si Shei Chong at napahiga sa kanyang upuan. Ang isang black ink nest, na pag-aari ng isang territory lord, ay hindi na makontak, at maging ang mga bakas ng pagkakaroon nito ay nabura na sa network. Sa kasong ito, mayroon lamang isang posibilidad, ito ay nawasak binanggit ng feudal lord na nagulat ng sitwasyon kanina na natanggap niya ang ulat hindi pa nagtagal. Sa madaling salita, hindi gaanong oras ang lumipas sa pagitan ng paglitaw ng Human Race Army at ang pagkawasak ng Territory Lord Black Ink Nest. Sa makatuwid, mayroong isang napakataas na posibilidad na ito ay gawain ng Human Army sa ilalim ng utos ng Old Ancestor. Walang ibang dahilan para masira ang Midgrade Ink Nest ni Shei Chong ng ganoon kabiles. Ang plano ng tao ay akitin ang tigre mula sa bundok. Bumantong hininga si Hongdi. Ginamit nila ang mga puppet na iyon para makaabala sa atin at ipaisip sa atin na inaatake nila ang Great Pass samantalang ang totoo, ang kanilang layunin ay hindi Great Evolution Pass kundi ang ating mga teritoryo. Sa sandaling lumabas ang mga salita sa kanyang bibig, ang ibang Territory Lords na sa una ay nakiramay lang sa sitwasyon ni Xie Chong ay agad na nagpanik. Sa una ay bahagyang natuwa sila nang marinig nila na ang Black Ink Nest ni Xie Chong ay nawasak na nagpapasalamat na hindi sinalakay ng human army ang kanilang mga tahanan. Kung hindi, ang mga malas ay sila sa halip. Sa kasamaang palad, mukhang ang Black Ink Nest ni Shay Chong ang unang nawasak, habang tiyak na hindi ito ang huli. Ang Black Ink Nests ang pundasyon ng buong Black Ink Clan, kung mawawasak silang lahat, magiging imposible para sa kanila na magkaroon ng bagong clansmen. Sa kalaunan ay mawawala ang kanilang numerical advantage laban sa human race sa digmaan kung nangyari iyon, at ang pagkatalo ay hindi maiiwasan. Bagamat ang isang Territory Lords Black Ink Nest ay maaaring gawin ng Royal Lords Black Ink Nest, ang pagsilang ng bawat at bawat Territory Lord Black Ink Nest ay nangangailangan ng napakataas na presyo bilang kapalit. Kung masyadong maraming mid-grade Black Ink Nest ang nawasak, ang Territory Lords ay kailangang maghintay ng napakatagal bago sila makakuha ng mga bago. Kung ang Black Ink Nest ng Royal Lord ay nawasak, kudlit ang Territory Lords ay hindi napigil ang manginig sa takot, hindi nang ahas na hayaan ang kanilang mga iniisip na magpatuloy sa kalsadang iyon. Sa kabilang banda, isang biglaang at dumadagendong na dagendong ang umalungaungaw sa buong conference hall bago pa man matapos ni Hongdi ang kanyang pangungusap. Ang dagendong ay sinabayan pa ng isang itim na anino na kasabay ng paglabas nito. Ang Territory Lords ay tumingin sa direksyon na iyon upang makita lamang na ang Royal Lord, na nakaupo sa trono ng mga buto, ay wala na ngayon kahit saan ang madilim na anino na dumaan sa kanila kanina ay walang iba kundi ang Royal Lord mismo. Bagamat na natili siyang kalmado tulad ng isang bundok mula noong dumating sa Great Evolution Pass, hindi na niya napigilan ang kanyang kalmado matapos marinig na winasak ng Human Race Army ang teritoryong pagmamayari ng isa sa kanyang mga nasasakupan na Territory Lords. Malinaw na napagtanto niya ang kakilakilabot na mga kahihinatnan na kasunod kung ang kanyang high-grade black ink nest ay nawasak. Sa makatuwid, kailangan niyang pigilan iyon na mangyari sa lahat ng paraan. Buti na lang may oras pa siya. Dahil sa unang pagkakataon pa lamang ay nakatapak sa teritoryo ng Black Ink Clan, tiyak na hindi pamilyar ang human race sa Tapagrapia, kaya hindi magiging madali para sa kanila na mahanap ang Royal City sa maikling pagkakasunod-sunod. Sa susunod na sandali, ang utos ng Royal Lord ay kumalat sa mga tainga ng Territory Lords. Kalahating ng army ay mananatili dito upang bantayan ang Great Evolution Pass ang kalahati ay aalis sa Royal City ng buong bilis. Ang mga Territory Lord na nakatanggap ng utos ay nagmamadaling nagtipon upang pag-usapan ang sitwasyon. Walang binanggit na pangalan ang Royal Lord sa kanyang utos, kaya kailangan nilang gumawa ng plano para magpasya kung sino ang mananatili at magpoprotekta sa Great Evolution Pass at kung sino ang tatanggo sa Royal City. Hindi na kailangang sabihin, mas gugustuhin ng lahat na manatili sa Great Evolution Pass dahil ito ay mas ligtas dito kung pupunta sila ngayon sa Royal City, walang sinasabi kung makakaharap nila ang Human Army sa daan. Sino ang makakalaban sa lakas ng Human Old Ancestor kung nangyari iyon? Gayunpaman, hindi sila nang ahas na suwayan ang utos ng Royal Lord o ay drag ang kanilang mga paasa bagay na ito. Matapos ang isang serye ng mga kompromiso at konsesyon, hindi nagtagal ay nakabuo sila ng isang plano. Sa tatlumpu o higit pang Territory Lords, kalahati sa kanila ay mananatili sa Great Evolution Pass sa ilalim ng pamumuno ni Hongdi. Ang Great Evolution Pass ay orihinal na teritoryo ng Hongdi, kaya ito ang dahilan kung bakit dapat siyang manatili. Iyon ay isang kalamangan na wala sa ibang Territory Lords. Samantala, ang kalahati ng mga Territory Lords ay umalis patungo sa Royal City sa ilalim ng pamumuno ni She Chong hindi nagtagal at nagsimulang kumilos ang Black Ink Clan Army sa Great Evolution Pass habang ipinatawag ng Territory Lords ang kanika nilang army. Sa malawak na kawalan, lumipad ang Royal Lord patungo sa Royal City sa isang nakakatakot na bilis. Kinailangan niyang bumalik kaagad sa Royal City. Kung hindi, huli na kung dumating ang Human Army bago siya. Kung ang kanyang Black Ink Nest ay nawasak, ang lahat ng Black Ink Nest sa buong theater na ito ay malalanta at mamamatay din walang kapangyarihan ang Black Ink Clan na palitan ang kanilang puwersa kung mangyayari iyon, at epektibong magagarantiyahan ang kanilang pagkalipol sa hindi kaliwang hinaharap. Hindi inakala ng Royal Lord na ang lahi ng tao ay magiging napakatapang. Nang hinulaan niya na ang mga tao ay darating upang kunin muli ang Great Evolution Pass, agad siyang nagtipon ng maraming Territory Lords at nagdeploy ng iba't ibang depensa bilang paghahanda para sa paghaharap. Taliwas sa kanyang inaasahan, ang humans ay tila walang intensyon na salakayin ang Great Evolution pas kahit ano paman. Nagpadala lang sila ng isang army ng mga puppet para gambolin siya habang ang kanilang tunay na army ay direktang nagmarcha sa teritoryo ng Black Ink Clan. Ginawa nila akong tanga. Kudlit, ang Royal Lord ay napuno ng galit. Habang nasa daan, bigla niyang itinaas ang kanyang kamay at ang siksik na Black Ink Strength ay namuo at namilipit sa kanyang palad, na unti-unting nag-transform sa hugis ng isang maliit na Black Ink Nest ito ay hindi isang aktwal na black ink nest, ngunit maaari niyang hiramin ang kapangyarihan nito upang makipagugnayan sa sarili niyang high-grade black ink nest at pagkatapos ay mag issue ng mga utos sa iba pang territory lords sa pamamagitan nito. Ang human race army na may puwersang 30,000 sundalo ay lumitaw na sa teritoryo ng black ink clan. Tiyak na mayroong isang old ancestor at ilang dosenang 8th grade masters sa kanilang hanay. Sa gayong lakas, imposibleng maitaboy ang mga tao gamit ang lakas ng militar ng isang teritoryo lamang. Ang tanging paraan para sa Black Ink Clan na magkaroon ng pagkakataong makipaglaban ay kung sila ay magkakasama sa isang lugar. Sa kasong ito, ang Royal City ay ang larangan ng digmaan na pinili ng Royal Lord. Iyon ay dahil tiyak na target ng Human Race ang Royal City. Hindi alintana kung alam nila ang tungkol sa mga sikreto sa likod ng Black Ink Nest o hindi, tiyak na layunin nilang sirain ang kanyang high grade Black Ink Nest bilang kanilang pinakamalaking layunin. Kung gusto niyang protektahan ang kanyang Black Ink Nest, kailangan niyang tipunin ang lakas ng lahat ng territory lord sa ilalim ng kanyang utos. Gayunpaman, ang paggawa nito ay ganap na mag-aalis sa ibang mga teritoryo ng anumang mga tropa kahit na ang Royal City ay hindi nagdusa ng anumang mga kahihinatnan. Sa madaling salita, iiwan ng Black Ink Clan ang isang malawak na bahagi ng kanilang teritoryo. Hindi mabilang ang mapapatay na Black Ink clansmen at mawawasak ang Black Ink nests bilang resulta ng desisyong ito sa kabila ng lubos na pagkasira ng puso sa mga pagkalugi, ang Royal Lord ay walang ibang pagpipilian. Hindi niya akalain na ang human race ay magiging napakatuso at mahirap hawakan ng walang mga hadlang ng isang great pass.